Gaisano po yun. At dito po sa bandang unahan ay ang Total gas station Bulwa. Tapos katabi po niyan ang Katie's Pizza. Ito ang pizza na mamimigay sa inyo ng one slice ng pizza nila patikim. Every 1 to 2 p.m. po ng Mondays to Fridays meron po silang ipamimigay. Tatlong steps lang po. Una, i-like nyo ang page nila. Okay? Link is down below. Pangalawa, meron silang pinopost dyan na about sa promo natin na free pizza slice. Okay? I-share nyo yan. Yun lang. Tapos, yung step 1 at step 2, i-present nyo sa cashier or sa waitress para bigyan kayo ng libreng pizza slice. Tikman natin yung mga pizza nila. Meron silang mga bestseller at meron din silang pizza fries. Kasama natin yung AUV, kasama natin yung ibang mga vloggers. Nandun na sa loob. Tignan natin kung anong kakainin natin. Let's go! Let's go! Okay guys, ready na? Pwede na guys. Okay, pwede na. Tunga lang ta guys. Saba na kayo. Yan o, yung mga maganda, guwapo. From Mindanao Daily. Tapos si Sir Mark. Tapos ito lang sinasabi natin unique na pizza. This is what we call the pizza fries. Pero ito yung mga bestseller nila. Bestseller yan. Super lami yan, super lami. Yung super lami. Ako ang super lami. Diego Pacheco, YouTube channel. Sono. Please do subscribe. Lovely Igunya. Pinaka-humble sa AUV. Yes! Hindi ko na sasabihin kung ilang subscribers yan. Hindi namin sasabihin, 20K. Oy, sayop kayo, 21K na. Oh! Mas lalo ka na. Hindi lang dapat KPI. 22 na. Wow! 22 na. 500 na lang. How to be you po? Si Mel. Kanila. M&M channel, MMDK sa Lison. Bianca Castillon YouTube channel. subscribe guys! Subscribe mo sa akong channel na ka ng taga-20 euro. Kaulit na mo ko ani. Pili ko niya kayo. Tagalog na ako, huwag kang maggamol, huwag kang gamol. Tagalog na ito. Hindi sinishare yung mga video ko. Naulit na kami to. Hindi na kailangan i-share, di ba? What's up, Bobs? It's your boy again, Tony Upperton. Sana all. Welcome back to my channel. Kaya sa mga lahat ng subscriber ni Master Poppy dyan, don't forget, subscribe nyo din ako. Hatag naman ang 1% sa mga subscriber ni Master Poppy. 1%. Sa 3,000 subscribers ni Master Poppy, 1% na okay na. 300 lang ha, wag. Visit kayo sa channel ko guys. Please subscribe to Master Poppy and always listen to MOR 91.9. Basta MOR. Si Katawa si Diodolsi nagla-live. Kung hindi kang pizza, ang amoy pa lang niya is wow na ganyan mga lamian siya. Like me ha.
Parang kalingo-lingo eh. Tinood, matinood ba yun? Lingon sa kababangon pa yun. Yan, may bibo na kami dito. Ang dami na ng mga vloggers. Welcome to Katie's Pizza, by the way. Katie's Pizza is located at Bulwa Highway, just near Gaisano, Bulwa, and a few blocks away inside Total Gas Station. So, tagihan natin, walang iba, si Ma'am Kat Alaba. Igagaw. Hello, Ma'am Kat. Dito ka, Ma'am Kat. Halika, Ma'am Kat. I would like to invite you guys to try our pizza. It's actually a homemade pizza. We are pizza lover and fries lover. This is 3 years na. Lamigin ang pagkaon din, no? So if you notice in our menu, hindi siya ganong kamahalan. They will really appreciate the food because it's really class. And so please try it. And also, please try our spicy sausage with creamy white sauce. So, ito yung pinaka-best seller talaga namin. So, Supreme, ito na po yung pinaka-loaded, no? So, we loaded with beef, mushrooms, hot dogs, hams, and pineapple. Sige, nagkakagayan lang ba? Say, unahan lang sa Gaisano. So, corner Divine Shepherd in front of Laundry Shack. So, inside po ng Total Gasoline Station. Just blocks away from Gaisano, Bulwa. Yes. About sa September promo natin, ma'am. Okay. So, if you want to try our pizza, the taste, no? So, mamimigay po kami ng free slice of pizza. All you have to do is to like our page, share the page, and you can present it in our cashier or waiter. Then you can have your slice of pizza. Every 1 to 2 p.m. lang na siya sa weekdays. Regarding on this, Yes. ngayon lang din ako Tagalog pa. Yes. Ngayon lang din ako nakakita ng ganitong pizza, mga igala, no? So nakita niyo yan. So this what they called fries pizza. Pizza fries. Pizza fries. Okay lang. Pizza fries. So ilaban na. So nakikita niyo yan, sarap sir, no? Wow. Taste, basta. So, what the taste are good fairness. So, if ever makakaon kayo ngayon, it's my first time to Eat this. eat this. Let's bless the food. Let's bless the food. Wow, busog kami guys. Actually, napay nabilin guys. So, pagid naman ako kitugod sa mga busog guys. Pero sa pizza, paborito ko syempre yung pizza fries. Sa pizza ito sa spicy sausage and creamy White cream. White cream. Joe, hindi ka pa naginto dyan?
Anong favorite mo, Joe? Anong... Pizza Franco, katong Tropicana, Americana, guwapa, sexy, nakabikini. The pasta yung spicy Sausage, white cream. sausage, white cream. Hey, Sir Mark, anong favorite mo dyan sa mga... Yung pasta. Yung pasta. Kasi spicy. And unique siya. Unique. Wow. What's your favorite? Ito yung pasta yung spicy sausage at saka yung pizza fries and pepperoni pizza. Yeah. Ang favorite is yung pepperoses. Oh, pepperoni pizza. Tapos yung pasta. Tapos itong Mexican pizza. Ang sarap. The best. Huwag na akong tanungin kung Bakit? ano yung favorite ko. Kasi? lahat paborito ko. For short, may ugam. Yung pasta. Pero favorite ko na kinain ko talaga ng kinain is yung pizza na ano, may Hawaiian ata yun. Yeah. Yan. Yung may pinya kasi favorite ko talaga yung... Favorite? Ano sa'yo favorite ni mo, Ken? Pizza? Yes, yes! Ang bunga ni Mami, favorite mo? Sa'yo mong favorite mo yan? Kani sa rom. Murag Pizza fries. Murag hindi ka ulo. Murag ulo ito. Hindi kami. Tapos doon, sipon. Ako sa phone. Okay na. Wala ko ganun. Baby, ito ka, nagkagin-lagin ka. Lagi ko yung data ganyan eh. Ay, nakilayan nga. Awal na, bukas, bukas. Pwede na siya. Guys, busog ba mo? Busog? Busog? Wala to, don't forget, every 1 to 2 p.m., Mondays to Fridays, hindi mo na ka na sila free slice each. All you have to do is like the Facebook page, share the post, and i-present tayo sa atong mga papaubutan ng mga cashier. Salamat kayo sa AUB Vloggers, katawa si Leo Dudski. Welcome, and please, 3,000 subscribers na ko. And counting. China oil. And because of that, nakoy giveaway para sa inyo guys. Kung sa kaha, kung atakan mo 10% every time money mo sa KT's Pizza, nakoy discount nga 10%. Master Poppy at KT's. Okay? Ina lang ang kuan, ina lang cashier. Use the discount code Master Coffee. Just use the code. Ano ka? Master Poppy at KT's. 100%? Pero sa mga subscribers na nako na